Magandang araw po. Kayo po ba ay naka-renew na ng inyong driver's license o kukuha pa lamang ng driver's license? So ito po ang pag-uusapan natin sa ating tutorial sa video na ito. Pero bago po ang lahat, marami pong salamat sa pagsuporta sa latest upload natin about sa solar setup. So anyway po, ang requirements po natin para sa online registration ay kailangan nyo po ang inyong email address at para po sa mag-renew ay ang inyong driver's license. Kung meron po kayong laptop o cellphone, yan po ay pwede natin gamitin para sa online registration natin at kailangan din po natin ng stable internet connection. At para naman po sa mga bago dyan sa ating channel, huwag nyo pong kalimutang i-click ang ating subscribe button dyan po sa baba at i-click nyo na rin po yung notification bell para po ma-notify kayo sa lahat ng ating videos araw-araw. Step 1 po natin, kung meron po kayong laptop or cellphone. So, open nyo lang po yung inyong web browser, kung ano po yung web browser na ginagamit nyo. So, in my case po, inopen ko po yung aking Google Chrome sa aking cellphone. So, ang gagawin ho natin dito po mismo sa address bar, i-type lang po natin yung portal.lto.gov.ph. Then, click po natin ito. May suggested po na website dyan. At papasok na po kayo sa webpage ng Land Transportation Management System. Okay? O kaya naman po, type nyo po dito sa search bar yung LTO at makikita nyo po yung LTMS Portal. So, click nyo lang po itong LTMS Portal. So, ganun din po ang mangyayari dyan. Okay? Papasok na po kayo sa LTMS Portal ng LTO. At sa bandang babaho ng ating portal, makikita nyo dyan yung register. So, kailangan po natin i-click yan. Click po natin tong register now. May terms of agreement na next page. And then, i-drag down lang ho natin yan. And then, click natin tong yes, I accept. Kasi, kailangan natin tong encode tong security code. Kung malabo sa inyo, pwede siyang i-refresh para magbigay ng panibagong code. At pag na-encode nyo na, click natin tong next. Enroll as individual. And then, makikita nyo ho dito sa enroll as individual, meron pong reminder yan na hanapan po kayo ng driver's license ID. Para po sa mga magre-renew ng driver's license, kailangan po natin ang mga details. So, kung meron po kayong driver's license, i-click lang ho natin tong yes for renewal. At hahanapan po sa atin o hahanapin po sa atin ang driver's license number. Encode po natin dyan. And then, after then, pag na-encode nyo na po yung driver's license natin, kahit wala na po siyang hyphen, basta dire-diretso lang. And then, encode ho natin yung expiration date ng ating driver's license. Okay, mula sa year, month, and day. And then, after that, encode po natin yung ating serial number ng ating driver's license. Yun po ay makita sa bandang likod. Okay, and then, follow na lang ho natin tong next button. And magpuproceed na po yung ating registration. May mga application po doon. Para naman po sa mga bagong kukuha pa lang ng new driver's license, so syempre po wala pa po kayong hawak na driver's license card. So i-click lang ho natin tong no and then click natin ang next. Okay, tatanungin po dyan ay enroll as individual, are you a Filipino citizen? Syempre yes po. And then enroll po natin, i-encode po natin dito yung name natin. So yung last name po muna encode followed by the first name. Kung meron pong junior ang inyong pangalan or extension name, magpo-provide lang kayo ng space and then inyong middle name. And pag na-encode nyo na po yan, pupunta na po tayo sa date ng inyong birth. So, encode po natin. Ang date of birth po, ang format ay year, month, and day. Then, yung gender ninyo. Okay, drag down po natin. Continue lang po yung ating pagre-register. Sa mismong bandang baba po, tatanungin ang inyong mother's maiden name, yung pangalan ng inyong nanay nung dalaga. Okay. Encode lang po natin yung last name ng inyong nanay, ang kanyang first name, and of course po, yung kanyang middle name nung siya ay dalaga pa. Then, click next lang ho tayo. Then,
update po natin yung ating contact information. Ito po, mahalagang mahalaga yung ating email address. Okay, dahil dito po ipapadala yung link na bibigay sa atin ni LTO. And then, i-confirm lang po natin. Ulitin lang po natin yung email address natin. And then, sa contact information, kailangan rin po ang ating cellphone number. Magsisimula yan sa 92. Wala na pong 0. Okay, pag okay na po siya, na-complete na natin, create account po ang ating pipindutin. And then you are successfully registered. Ayan po, pinadala na po sa ating email. So, okay, click lang po natin yung okay. Meron po tayong 24 hours para ma-activate. Pag hindi nyo po na-activate yan, consider invalid po. So, buksan po natin yung LTO, yung ating email address. Ayan po, nakita nyo po, merong confirmation mula sa public portal. So, meron pong link ibibigay. Click lang po natin tong link. And kailangan po nating mag-encode ng new password. Ang password po natin ay dapat at least 8 characters. And then, meron po siyang kombinasyon ng number and letters. May malaki at maliit na titik dapat. Okay, enter po natin yung password natin. And then, ulitin lang po natin. Confirm password. After po nyan na na-set up na po natin, i-click lang po natin dito sa bandang baba yung set password for login. Then tatanungin ka kung gusto mong i-save ang inyong password. May option kayo, yes or no, save or never. So yung nakikita nyo po, yan po yung ating client number. Okay. So pag magla-login po tayo, pwede natin gamitin ang ating client number o kaya naman yung ating email address. Okay, enter po natin tong ating client number o kaya email address. At magla-login na ho tayo. After po nating ma-enter yan, of course, kailangan po nating i-enter yung ating denominate na password kanina. And then, click po natin tong sign in. So, welcome po sa LTMS Portal. Ito po yung portal natin. Ayan po yung mga features niyan. So, pwede po natin makita dito yung ating violation sa database ng LTO. So, meron po tayong 0 points. Ibig sabihin, hindi pa tayo nakakommit ng ating light violation o kahit severe violation sa LTO. Click po natin tong licensing. Makikita nyo po kung gagawa kayo ng online transaction in the future, kailangan po nating i-update ang ating profile. So, ito po ay optional naman. Kung gusto niyo ng online transaction sa susunod na transaction niyo sa LTO, pwede naman po yon. Lalong-lalo na po yung mga nakatira sa NCR, pwede na po ang online transaction doon. Kailangan nyo pong i-update yung mga basic information. Halimbawa po yung medical information, yung emergency contact, ano. And then, nandyan din po yung employer natin, yung mother's maiden name, and then yung father po, pangalan ng tatay, and then yung address. Tatanungin din po kayo dyan kung gusto nyo i-update yung address niyo. So, ayan po, pwede nyo po siyang i-update yung record nyo. Hindi naman po siya required, optional po siya for the meantime. Pinakita ko lang po sa inyo. You can explore po this part. And ang maganda po dito, once na successful na po ang inyong registration sa LTMS Portal, ang magandang part po dito is that pwede na po tayong kumuha dito mismo ng exam. So, dito po sa bandang taas, okay, in this part po, click po natin tong CDE validation. Ayan. Yung CDE online validation exam po ay kailangan para sa magre-renew yung driver's license. Yan po ay 25 question. Kailangan po nating maka 13 correct answer po dyan para po tayo ay makapasa. So, next video po natin yon or tutorial natin. Papakita naman natin paano mag-take ng exam at ano yung mga dapat nating ihanda, okay, para makakuha tayo ng CDE certificate. So, hanggang dyan lang po muna ang ating video ngayon and maraming salamat po sa pagsuporta and please subscribe to our channel, like and share para po sa educational purposes. Maraming salamat po.